Guys, ang sarap kumain dito. Tignan mo naman yung araw. Let there be sun. To sa Target. It's forget-me-not, yung ano niya, flower niya, complete grow kit. Ewan ko kung ganyan talaga yung magiging bulaklak niya. So, meron siya nitong course, itong tawag niya is growing medium, as well as meron na rin yung parang soil. Yan yung ano ko, parang mag-expand siya somewhere. And then, ito yung seeds. Guaranteed to grow, sabi niya. Chinese forget-me-not, Sinangag amabile. Tignan natin. So, ang sabi dito sa instruction is place a growing medium pellets in a large bowl. 3/4 cup of warm water. Fluff the growing medium with a fork, adding more water, etc. Okay, so let's see and find out. Especially guys, maingay yung washing machine. So ito, i-add ko ngayon ito. Para siyang, ito yung soil niya. Para lang siguro matunaw. Ayan o. Ayan. So guys, linuto niya. Hindi ko maintindihan kung ano ba to, sinangag na biko na may langka or I don't know. Style niya daw yan. Saan mo natutunan to? Saan mo natutunan? Kumain. Guys, ang sarap kumain dito. Tignan mo naman yung araw. Let there be sun. Mabuti araw para maarawan ako, mawala yung pag-bird ko sa buhay. Sarap nga eh. Sarap na summer.